Alam nyo guys, nag-shopping ako kanina ng namili ng pagkain ko for 1 month o kung hanggang saan lang siya kasya, 'di ba? Kasi may time naman ako next week o other next week mag-shopping ako ulit bibili ng pagkain kung gusto ko, kung wala na akong mga stocks dyan sa fridge ko. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano lang yung mga nabili ko. Nakabili ako ng kabayan. Beef. Nakabili din ako ng jasmine rice. Ayan, jasmine rice. 5 kilos for 18 reals only. Yan o. Laman ng ref. Yan lang ang laman. Saka yan. Nagpapasok. Tingnan natin tong pitakang ito kung magkano pera. Ito na lang kasi yung natira sa loob ng 2 buwan. Hindi ako nakapaghulog ng pera. So naipon lahat. Ito na lang yung natira ng pinag-grocery ko. Tapos bumili din ako ng mga damit ng last week na nag-shopping ako. Ito na lang. Magkano na lang kaya ito natira? 1,000. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 2,000 na lahat. Plus ito, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 plus 50. So meron akong pera na ano. Hindi kasi ako nakapaghulog ng pera sa account ko eh. Kaya naipon lahat ng pera ko sa secret wallet ko. Malaki pala yung ginastos ko doon sa pagsha-shopping ko ng damit. Saka sa pagkain ko ngayon. Gumastos ako ng almost 200 reals. So ito na, sawa ng Diyos, nakapag-ipon-ipon lang din naman ako eh. Kasi wala naman akong mga pinapadalahan sa Pilipinas kasi wala na rin akong mga magulang. Kaya nakapagtitipid talaga ako ng pera. Tsaka kahit yung wala akong hinuhulugan, walang nanghihingi sa akin ng pera, matipid pa rin ako sa sarili ko kasi gusto ko malaki yung maiipon ko sa loob ng 1 taon. Ganyan ang buhay ko dito. Nagtitipid pa rin ako. Kasi hindi naman permanente o stable yung mayroon tayong trabaho na kumikita tayo ng ganon kalaki na yung hindi lang na kumikita tayo tapos gastos lahat, ganon. Ayun. Kaya thanks God talaga. So, ganito ang buhay sa Saudi. Kung gusto mo magluto ng maramihan, pwede.